upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang siyam, Ginoong Joel Turla. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Concepcion, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nahihinuha na ang kanyang personal na pahayag ng misyon sa buhay
ay dapat na nagsasalamin ng kanyang pagiging natatanging nilalang na nagpapasya at kumikilos ng mapanagutan tungo sa kabutihang panlahat. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang siyam. Mangyaring buksan ito sa pahina 246 hanggang 250. Bago tayo dumako sa pagpapatuloy ng ating aralin, ating balikan ang ating nakaraang paksa. Sa ating nakaraang aralin, ating pinag-usapan na ang tao ay individual na may kamalayan upang isaisip hindi lang ang kanyang sarili, kundi ang kapakanan ng kanyang kapwa. Bilang isang persona na natuklasan ang talento at kakayahan, kailangan niya itong gamitin para sa ikabubuti ng lahat. At panghuli, sa kanyang paglalakbay patungo sa personalidad, siya ay kailangang magkaroon ng mga tamang pagpaninindigan. Mga paninindigan sa paglilingkod, pagmamalasakit at pagmamahal sa lahat ng tao, sa lahat ng oras at pagkakataon. Sa araw na ito ay aking inaanyayahan na ihambing ninyo ang inyong personal na pahayag ng misyon sa buhay sa simpleng tao o individual na kagaya mo. Suriin kung paano niya ginamit ang kanyang talento at kakayahan bilang persona. Iuring pagnilayan kung ano ang kayang gawin ng tao upang maging malalim at makabuluhan ang kanyang misyon sa buhay. Sa larangan ng sining, naging tapat sa kanyang natuklasang misyon ang personalidad na si Joey Velasco. Si Joselito Joey A. Velasco ay ipinanganak noong Marso 18 hanggang sa 1967. Umani ng paghanga ang kanyang mga painting sa Pilipinas at sa buong mundo dahil sa espiritual na paraan ng pagpapahayag ng mga ito ng kawalan ng katarungan sa lipunan. Nakaaantig ang mga larawan sa kanyang canvas, tila humihingi ng tugon at akasyon para sa panlipunang pagbabago. Ang hapag ng pag-asa, ang kanyang bersyon ng huling hapunan. Ito ay naglalarawan kay Jesus na kasama ang mga batang naninirahan sa sementeryo, sa ilalim ng tulay, at iba pang mga batang lansangan, sa halip na ang mga apostoles. Ano ang nag-udyok kay Joey upang ituon ang kanyang canvas sa mga batang lansangan? Nagkaroon siya ng malaking bukol sa bato o kidney noong siya ay 38 gulang. Bagamat tagumpay ang kanyang operasyon, nakaramdam siya ng labis na kalungkutan at matinding takot sa muntik niyang pagkamatay. Pagkatapos siyang makulong sa kanyang silid ng matagal upang manalangin at magnilay, nagkaroon ng linaw ang layunin ng kanyang buhay at naging positibo ang pananaw niya sa kamatayan. Dito siya nagsimulang magpinta ng mga kamangha-manghang larawan. Naunawaan niya na siya at ang kanyang talento ay instrumento upang maiparating ng Diyos ang kanyang mensahe. Tinanggap ni Joey ang misyong imulat ang mga tao sa kanilang kamalian at pagkukulang na sanhi ng kahirapan at hinhustisya sa bansa sa pamamagitan ng kanyang mga obra maestra. Ipinamalas niya
ang pagmamahal at pagkalinga sa mga batang lansangan, lalo na sa mga may sakit sa pag-iisip. Binigyan niya ng bahay sa Gawad Kalinga Village at disenteng pamumuhay ang mga batang lansangan na ginamit niyang modelo sa kanyang pinintang hapag ng pag-asa. Umani ng maraming parangal at gantimpala ang kanyang mga likha at ang kanyang paglilingkod. Sa kabila ng kanyang artistikong tagumpay, tinanggihan ni Joey ang tawag sa kanya bilang isang artist. Mas gusto niya ang terminong heartist sa halip. Minsan niyang sinabi na tinitignan ko ang aking mga obra bilang totoo, hindi dahil sa pamamaraan, kundi dahil sa katotohanan na nangyayari sa ating lipunan. Umanaw si Joey Velasco dahil sa komplikasyon sa bato sa edad na 43 noong Hulyo 2010, habang patuloy pa rin ang pagtulong sa mga bata. May pagkakatulad ba ang personal na pahayag ng misyon mo sa buhay sa naging misyon ni Joey Velasco? Naging malalim at makabuluhan ba ang buhay niya? Paano nga ba magiging malalim at makabuluhan ang pagtupad ng tao sa kanyang misyon sa buhay? Narito ang 3 katangian ng tao na magagamit niya upang maging mapanagutan, makapag-isip, at maghangad ng isang misyon na layunin ay para sa ikabubuti ng lahat. Ayon kay Skeller, may 3 katangian ang tao bilang persona. Una, siya ay may kamalayan sa kanyang sarili. May kakayahan ang tao na magnilay o gawing obheto ng kanyang isip ang kanyang sarili. Dahil dito, may kamalayan siya kung paano o para kanino at para saan ang kanyang gagawin. Alam din niya kung ang pansariling interes ang kanyang ginagawa o para sa kapakanan ng lahat. Ikalawa, ang tao may kakayahan na kumuha ng buod o esensya. May kakayahan siyang bumuo ng konklusyon mula sa isang pangyayari. Nakikita ng tao ang esensya ng mga umiiral kung humahanga at namamangha na siya sa kagandahan ng mga bagay sa kanyang paligid. Nauunawaan niya ang mga layunin ng pag-iral ng mga ito at ang kaugnayan ng mga ito sa kanyang pag-unlad. May kakayahan siyang maglinang o malinang ang esensya ng kanyang pag-iral at layunin niya sa buhay. At ikatlo, ang tao ay umiiral na nagmamahal. Ang umiiral na nagmamahal ang pinakamahalagang katangian ng tao bilang persona. Ang tao ay may kakayahang magmahal dahil sa puso niya ay may nakalaan ang pagmamahal. Lahat ng mabuting kilos ay kilos ng pagmamahal. Kumikilos ang tao para sa kabutihan dahil siya ay umiiral na nagmamahal. Ang pagmamahal ay galaw ng damdamin patungo sa mga tao at iba pang bagay na may halaga. Ito ang pinakapangunahing kilos dahil nakabatay dito ang lahat ng pagkilos ng tao at ang tunguhin ng lahat ng mabuting kilos ay pagmamahal. Si Joey Velasco ay may kamalayan sa bawat pangyayari sa kanyang buhay. Nakita niya ang esensya o buod ng buhay sa kanyang mga karanasan. Ginamit niya ang kanyang talento at husay sa pagtulong sa mga nangangailangan. Nagamit niya ang kanyang katangian na magmahal upang maging makabuluhan ang kanyang misyon dito sa mundo. Mahalaga na ang tao ay magkaroon ng personal na pahayag ng misyon sa buhay.
Dahil ito ang magsisilbing gabay sa kanyang paglalakbay dito sa mundo. Ngunit sa kanyang pagbuo, dito ay kailangan gamitin ng tao ang kanyang katangian na mag-isip, kumuha ng buod o esensya sa bawat pangyayari, at kakayahang magmahal. Ibig sabihin, magiging mababaw ang personal na misyon sa buhay kung hindi ito pinag-isipan, hindi isinaalang-alang kung ano ang mas mahalaga sa buhay. At panghuli, ito ay makasarili at hindi patungo sa paglilingkod at pagmamalasakit na bunga ng pagmamahal. Ano kaya ang tumatak na kaalaman sa iyong isipan? Ang sagot ni Edwin Calagi ng Santa Rosa National High School ay mga katangian raw ng tao na magagamit niya upang maging malalim at mapanagutan ang kanyang misyon sa buhay. Mahusay ka, Edwin. Paano naman kaya naging mapanagutan si Joey Velasco sa kanyang misyon sa buhay? Kung ang inyong sagot ay dahil ginamit niya ang kanyang talento sa paglilingkod sa kapwa, ikaw ay mahusay. Bilang isang individual na may talento, paano mo gagawing malalim din at makabuluhan ang misyon mo sa buhay? Kung ang inyong sagot ay sa pamamagitan din ng paggamit ng aking kakayahan at talento sa larangan ng paglilingkod at pagmamahal hindi lang sa sarili, kundi para sa ikabubuti ng lahat, mahusay at magaling. Ngayon naman, heto ang mga dapat mong tandaan. Una, mahalaga sa tao ang magkaroon ng personal na pahayag na misyon sa buhay, sapagkat ito ang magsisilbing gabay niya sa kanyang paglalakbay dito sa mundo. Aking uulitin, mahalaga sa tao ang magkaroon ng personal na misyon sa buhay, sapagkat ito ang magsisilbing gabay o gabay niya sa kanyang paglalakbay dito sa mundo. Ikalawa, ang tao bilang persona ay may kakayahang mag-isip ng mas malalim at makabuluhan na bagay hindi lang para sa sarili, kundi para sa iba. Uulitin ko, ang tao bilang persona ay may kakayahang mag-isip ng mas malalim at makabuluhan na bagay hindi lang para sa sarili, kundi para sa iba. Ikatlo, ang tao bilang persona ay may kakayahang kumuha ng buod o esensya sa bawat pangyayari sa kanyang buhay, dahilan upang matimbang niya ang mga bagay na mas mahalaga at kapaki-pakinabang na kanyang pipiliing gagawin sa kanyang misyon sa buhay. Uulitin ko, ang tao bilang persona ay may kakayahang kumuha ng buod o esensya sa bawat pangyayari sa kanyang buhay, dahilan upang matimbang niya ang mga bagay na mas mahalaga at kapaki-pakinabang na kanyang pipiliing gagawin sa kanyang misyon sa buhay. Ikaapat, ang tao bilang persona ay may kakayahan na magmahal na kung saan ito ang pinakamahalaga niyang katangian na dapat malinang at gamitin upang makamit niya ang kanyang kaganapan. Uulitin ko ulit, ang tao bilang persona ay may kakayahan na magmahal na kung saan ito ang pinakamahalaga niyang katangian na dapat niyang malinang at gamitin upang makamit niya ang kanyang kaganapan. At panglima, kailangang masalamin sa tao ang kanyang mapanagutan na paggamit ng kanyang mga kakayahan sa tawag ng paglilingkod at pagmamahal sa kanyang kapwa. Uulitin ko, kailangang masalamin sa tao ang kanyang mapanagutan
na paggamit ng kanyang mga kakayahan sa tawag ng paglilingkod at pagmamahal sa kanyang kapwa. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pagkikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, dahil ito ay hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, suriin kung ang mga sumusunod na pangungusap ay nagsasaad ng tamang diwa. Isulat ang salitang tama kung ito ay nagsasabi ng wastong pahayag. Kung ang pangungusap naman ay nagsasaad ng di wastong pahayag, isulat ang salitang mali. Para sa unang tanong, kailangan masalamin sa tao ang kanyang mapanagutan na paggamit ng kanyang mga kakayahan sa tawag ng paglilingkod at pagmamahal para sa kanyang pansariling interes. Uulitin ko, kailangang masalamin sa tao ang kanyang mapanagutan na paggamit ng kanyang mga kakayahan sa tawag ng paglilingkod at pagmamahal para sa kanyang pansariling interes. Tama o mali? Kung ang inyong sagot ay mali, ikaw ay magaling. Ang tao bilang persona ay may kakayahang kumuha ng buod o esensya sa bawat pangyayari sa kanyang buhay. Dahilan upang matimbang niya ang mga bagay na mas mahalaga at kapaki-pakinabang sa kanyang pipiliing gagawin sa kanyang misyon sa buhay. Uulitin ko, ang tao bilang persona ay may kakayahang kumuha ng buod o esensya sa bawat pangyayari sa kanyang buhay. Dahilan upang matimbang niya ang mga bagay na mas mahalaga at kapaki-pakinabang na kanyang pipiliing gagawin sa kanyang misyon sa buhay. Ano ang tamang sagot? Kung ang inyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. Para sa ikatlo, ang tao na isinasaalang-alang ang kapakanan ng iba ay may makabuluhan na misyon dito sa mundo. Ang tao na isinasaalang-alang ang kapakanan ng iba ay may makabuluhan na misyon dito sa mundo. Tama o mali? Kung ang sagot mo ay tama, ikaw ay magaling. Para sa ikaapat, naging matagumpay si Joey Velasco sa kanyang misyon sa buhay dahil ginamit niya ang kanyang talento upang makatulong sa iba. Uulitin ko para sa ikaapat, naging matagumpay si Joey Velasco sa kanyang misyon sa buhay dahil ginamit niya ang kanyang talento upang makatulong sa iba. Tama o mali? Kung ang sagot mo ay tama, ikaw ay mahusay. Para sa kasunod na tanong, may kakayahan ang tao na mag-isip at gumawa ng mga bagay upang maging mapanagutan sa kanyang misyon sa buhay. May kakayahan ang tao na mag-isip at gumawa ng mga bagay upang maging mapanagutan sa kanyang misyon sa buhay.
Kung ang sagot mo ay tama, ikaw ay magaling. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gagawin o gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginoong Joel Tarlac, na nagpapaalalang piliing maging mabuti o piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. At huwag kakalimutan na ugaliing manood sa RTV Tarlac Channel 26 at makinig sa inyong talapihitan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac tuwing Lunes at Miyerkules sa ganap na alas 3 hanggang alas 3:25 ng hapon para sa ating mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam. Hanggang sa muli. Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam niyo na! Yan ang Balanggiga Bells. Ang dagdag na 2 taon sa high school ay malaking bahagi ng programang K-12 sa ating bansa. Pinag-aralan ng mabuti ng Kagawaran ng Edukasyon o DEPED ang nilalaman at paraan ng pagkatuto sa 2 taong ito na tinatawag ngayong senior high school. Sa pamamagitan ng senior high school, tinitiyak ng DEPED ang kalidad ng edukasyon na may malinaw na patutunguhan anuman ang iyong pag-aralan. May 15 core, 7 applied at 9 na specialized subjects ang senior high school. Sa kabuuan, may 31 subjects ang senior high school. Katumbas ito ng 4 na semestre na may 2 quarter bawat semestre. Ang mga paksa sa bawat aralin ay mahalaga upang maihanda ang mga mag-aaral sa 4 na curriculum exit gaya ng kolehiyo, trabaho, middle-level skills development at negosyo.
Kahit anong track ang piliin ng isang mag-aaral, maaari siyang magpatuloy sa alinman sa 4 na posibleng curriculum exit. Mayroong 4 na track ang senior high school. 1. Academic track. 2. Technical Vocational Livelihood track. 3. Arts and Design track. At 4. Sports track. Mahalagang tandaan na hindi lahat ng paaralan ay kumpleto ng lahat ng tracks at strands. Kailangang suriing mabuti ng mga magulang at mag-aaral kung anong track o strand ang mayroon sa kanilang lugar na naaayon sa iba't ibang konsiderasyon gaya ng hilig, interes, kakayahan ng mag-aaral at marami pang iba. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na senior high school sa inyong lugar upang malaman ang kanilang ino-offer na tracks at strands. Upang matulungan ng mga mag-aaral na maunawaan ang pagpaplano sa kanilang hinaharap, ang Department of Education ay naglunsad ng Homeroom Guidance, kung saan nakapaloob ang Career Development Domain. Tumutulong itong mahubog ang mga mahalagang kaalaman, kasanayan, pag-uugali at pagbubuo ng mga plano at desisyon para sa kanilang buhay. Kung kayo ay may mga katanungan o paglilinaw tungkol sa senior high school tracks and strands, maaari kayong makipag-ugnayan sa inyong career guidance advocate o guidance counselor. Hangad namin ang inyong tagumpay. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, Serving you with the different skills, learn and have fun together. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. HENYO here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radyo Filipino Tarlac via remote live broadcast here at Pura Tarlac. I am Teacher Karen, your teacher broadcaster for Science Grade 9, giving you a moment in science where learning is fun and science is everything under the sun. Good afternoon, Grade 9 students. It's nice to see you again, because we will again discover new things in the world of science. So, make sure that you are in a comfortable place where you can focus your hearts and minds in learning. I have some reminders for you, students. First, make sure that you eat your lunch so that you will be 100% attentive. Second, you should be far away from noise. Third, have your pen and paper, science activity notebook, and your science grade 9 compendium of notes. Lastly, if you have questions, feel free to send me a message. My cell phone number is 0998-230-1034. Again, if you have any questions, feel free to send me a message. My cell phone number is 0998-230-1034. That is great! Those are the reminders that you need to do before we have our discussion. This will help you in listening attentively in our learning session. Now, are you ready? Alright,
Let us begin learning. Again, good day to you, young scientists, and welcome to a productive discussion in Science Grade 9. Are you excited? Yes, we are all excited to learn and have fun. Before we start our lesson, let us have first a short review about the topic by playing a simple game, Fix the Word. You have to arrange the correct word according to its definition. You can participate in our online discussion by typing your answer in the comment box. Are you ready? Let's begin. The energy transferred when an object is being moved against force. Again, the energy transferred when an object is moved against force. It is work. Very good. Let's have the second pictures. It is the energy that is transferred from one body to another as the result of difference in temperature. Again, it is the energy that is transferred from one body to another as the result of a difference in temperature. If your answer is heat, then you are correct. How about the second picture? It is a machine that converts energy from a fuel to some mechanical energy, creating motion and process. Again, it is a machine that converts energy from a fuel to some mechanical energy, creating motion in process. You may chat your answer in the comment box. What is your answer, students? If your answer is engine, then you are correct. Very good, grade 9 students. Did you get all the correct answer? That is great. Now, are you ready to explore new things in science? Our topic for today is exciting. We will discuss how heat converted to work and heat to engine. There are different methods of converting heat into useful works. In our body, the food that we eat, when we completely digested, is converted to chemical energy. This energy from the food is converted to muscular energy. This enables us to do work. By means of steam is generated when heat causes the water to boil. The heat may come from burning wood, coal, or oil. For example, in a broiler, the steam produced does not work when exert a force against the piston of a steam engine or against the blade of a steam turbine. The heat of a burning fuel is used to do work using steam. By means of burning gases, a boiler is not needed when heat is converted to work by means of burning gases. The pressure built up by burning gases converts heat to work by exerting force to move the piston or to turn the blades of a turbine. Now, let us arrange these jumbled words. The correct answer is heat pumps. Did you get it correct? Very good. A heat pump is a device that allows heat to transfer from a cold reservoir to a warmer one, which cannot happen spontaneously or on its own. Look and analyze these pictures. What do you think do they have in common? Correct! They releases cold temperature. These are some examples of heat pumps that we use at home. We have refrigerator and air conditioner. Heat pumps is used to reverse the process.
Work is required for the heat to flow from a lower to a high temperature. This work is provided by the motor of a heat pump. As an example of a heat pump, let's talk how refrigerator works. The refrigerator cooling cycle follows the following mechanisms. The compressor compresses the freon into a pressure of several atmospheres. The gas is cooled to near temperature, which then condenses into liquid of a high pressure. The liquid evaporates due to its low pressure, and heat is absorbed from the content of the refrigerator. The gas has produced that has already absorbed heat, goes back to the compressor, and then the cycle repeats. Now, let's see how the air conditioner works. The heat pump is a device that pulls the energy out of air for the purpose of either heating or cooling a space. This process is known as a space conditioning. Heat pumps operate as a heat engine in reverse, as they do work from an input of electricity to push heat from a cold place to a warm place. For home heating, a heat pump extracts heat from outside air, heats the air up and even more, and transfer it to indoors. From cooling home, for cooling home, a heat pump reverses this process and heat is extracted from the indoor air and expelled to the outside, just like a refrigerator or air conditioner, thereby making the inside air cooler. Isn't it interesting? Now, you understand why the refrigerator and air conditioners gives you a cold water and a cool room. Students, look at these pictures. Can you guess what the picture is pertaining to? Correct! It is work engine. A heat engine typically uses energy provided in the form of heat to do work, and then exhaust the heat which cannot be used to do work. Heat engines such as automobile engines operate in a cyclic manner. Adding energy in the form of heat is one part of the cycle, and using that energy to do useful work in another part of the cycle. One of the general ways to illustrate a heat engine is the energy reservoir model. The energy takes energy from a hot reservoir and uses part of it to do work. But, in constrained by the second law of thermodynamics, to exhaust part of the energy to a cold reservoir. In the case of automobile engine, the hot reservoir is the burning fuel and the cold reservoir is the environment to which the combustion products are exhausted. Thermal reservoir or thermal energy reservoir is also termed as thermal bath, and it is basically defined as a system with infinite capacity and with a constant temperature. Temperature of thermal reservoir will never be affected due to transfer of quality of heat energy from it. Thermal reservoir will either provide the heat energy or receive the heat energy, but its temperature will be remaining constant. Thermal reservoir, which will be at high temperature, will be termed as a heat source, and it will give the heat energy to the system. Whereas thermal reservoir, which will be at lower temperature, will be termed as a heat sink, and it will receive the heat energy to the system, but we must note it here that temperature of heat source or heat sink will be remain constant.
Can you cite some examples of heat engine? You may type your answer in our Facebook comment box. These are some examples of heat engines. The heat engines are airplanes and cars. Heat engines has a big role in the development in the modern industrial world. It takes many from internal combustion in cars to giant turbines that can generate electricity. Heat engines make use of substance inside them that undergoes cooling or heating, compression or expansion, and sometimes change of phase. This substance is a working substance of the engine. For example, the working substance in a steam engine is a water, and in a gasoline engine is a gasoline-air mixture. There are two classes of combustion engines. The first one is we have external combustion engines, where burning of fuels take place outside the engine. Examples are the steam piston engine and the atmosphere. The second one is internal combustion engine. It is the burning of fuel take place inside the cylinder or turbine engine. Examples are gasoline, diesel, and our human body. An internal combustion engine goes through 4 strokes: intake, compression, combustion, and exhaust. As a piston moves during each stroke, it turns the crankshaft. Do you know this picture? Correct! This is a logo from a luxurious car. Carl Benz patented the 3-wheel motor car, known as the motor wagon, in 1886. It was the first true modern automobile, meaning Benz is the most often identified as the man who invented the car. Benz also patented his own system, spark plugs, gear shifters, and a water radiator, a carburetor, and also the fundamentals to the automobile. Benz eventually built a car company that still exists today as the Daimler Group. This is now what we call Mercedes-Benz, one of the pillars in the car industry. Let us make an exciting activity. Are you ready? Let's begin. This activity is what we call thermal-powered flower. I want you to have these following materials. These can be easily found in your home: a scissors, fork handles, colored paper, clay, lighter or matches, adhesive tape, barbecue sticks, straw, ruler, pencil, and ice cream. I'm giving you time to gather these materials. Are you ready, students? Let's begin the activity. For the first step, you have to draw a flower pattern and cut it using a scissor. Again, for the first step, you have to draw a flower pattern and cut it using a scissor. Are you done? Alright, let's go to the next step. Twist each of the flower petals so they can create a fun shape. Again,
Twist each of the flower petals so that they create a fun shape. Let's move to the third step. Trim your straw to 3 inches long and your screwer to the 4 inches from the pointed end using your scissors. Again, trim your straw to 3 inches long and your screwer to 4 inches from the point ended using your scissors. Are you ready for the next step? Okay, let's proceed. Wrap the clay around your straw so that it stands up vertically. Make sure that there is no clay inside the straw. Again, wrap the clay around your straw so that it stands up vertically. Make sure that there is no clay inside the straw. Are you done, students? Let's proceed to the next step. Use a piece of tape to secure the eye screw to the top of the straw. Use a piece of this tape to secure the eye screw to the top of the straw. This will help reduce the friction between the screwer and the straw when it rotates. Are you done? Let's move to the next step. Tape your leaf to hide the screw eye or washer. Make sure that the leaf will get in the way of the rotating flower and won't rest in the flame. Again, tape your leaf to hide the screw or washer that makes sure that the leaf won't get in the way of rotating the flower and won't rest in the flame. Next step, use a small piece of clay to attach the center of your flower to the flat end of the screwer. Slip the screwer inside the straw so the pointed end rests on the table. Again, use a small piece of the clay, attach the center of your flower to the flat end of the screwer. Slip the screwer inside the straw so the pointed end rests on the table. And for our last step, place the 4 small candles around the base of the straw and light them. Again, place all the 4 small candles around the base of the straw and light them. Did you get all the instructions correctly? That is great, students! Now, I have some questions for you. What happens to the flower petals? Does it move? Correct! It moves. As the flame from each candle hits the air up around them, the air expands and becomes less dense than the surrounding cooler air. This causes the heat air to rise upwards and creating a gentle warm breeze that causes your flower to rotate just like a pinwheel spins in the wind. The heat coming from the candles is converted into mechanical energy, which represents work, which allows the flower to move like a turbine. Did you enjoy our simple experiment? That is good, grade 9 students. For further instruction about our simple experiment, you may visit this website for video instruction. You may visit this website for video instruction. Now, let us recall our discussion by answering the following question. Are you ready? Let's begin.
Let us have another activity by answering question in your Module 7 on page 10. Let us answer number 1 to 5. You have to identify the statement if it's true or false. Are you ready? Number 1. Heat engine is a device that converts thermal energy into mechanical work. Number 1. Heat engine is a device that converts thermal energy into mechanical work. Number 2. Doing mechanical work on the system will decrease its thermal energy. Number 2. Doing mechanical work on the system will decrease its thermal energy. Number 3. Internal energy is proportional to the change in temperature. Number 3. Internal energy is proportional to the change in temperature. Number 4. Only heat contributes to the total energy of the system. Number 4. Only heat contributes to the total internal energy of the system. Number 5. Internal energy stored in the body is its form of fats. Internal energy stored in the body in a form of fats. Are you ready to check your answers, students? Very good. Now let's have number 1. The correct answer is true. Let's have number 2. The correct answer is false, because doing mechanical work on the system will increase its thermal temperature. What about number 3? The correct answer is true. Let's proceed to number 4. The correct answer is heat and work, because not just heat contributes to the total internal energy of the system, but heat and work. And lastly, let's have number 5. The correct answer is true. Did you get all the correct answer? Excellent, grade 9 students. There are different methods of converting heat into useful works by our body's steam and burning gases. I have some reminder for you, students. In everything we do, we must always remember to conserve energy. We also converted work to energy by having an exercise. If the place is near, we just walk instead of using a motorcycle or a car. Time flies fast. I hope you learn a lot today. I am Teacher Karen, your grade 9 anchor teacher. For today's saying, never stop dreaming, never stop believing, never give up, never stop trying, and never stop learning. Until next time. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online.
Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on Air! Travel to Herona and see how big North Shine has grown. Doon na ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I'm Maria Crisanta Ancheta Sicat, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 9. Live from Capas, Tarlac. Before we begin to our lessons, go to your learning area where you can focus for the discussion. Please prepare your learning materials, notebook, pen, and a scientific calculator. Are you all set? Let's begin. Today, we will continue our discussion on solving word problems involving right triangles. After the lesson, you are expected to, first, use concepts of trigonometric ratios and angles of elevation and depression to solve real-life problems involving right triangles. Second, apply a systematic method to solve real-life problems involving right triangles. And lastly, solve real-life problems involving right triangles with patience and accuracy.
In the previous discussions, you learned how to find the missing measurements of the given problems that involves right triangles. The primary trigonometric ratios help you a lot to solve for the missing measurements. Do you still remember them? Very good. These include the primary trigonometric ratios with the acronym SOHCAHTOA, which are the sine, cosine, and tangent, where sine is equal to the opposite side over the hypotenuse, while cosine is equal to the adjacent side over the hypotenuse, and tangent is equal to the opposite side over the adjacent side. Before we proceed to our lesson, I have prepared for you some illustrations of a problem, and you are to determine the trigonometric ratios to be used, such that the reference angle is given as theta, A for the opposite side, B for adjacent side, and C for the hypotenuse. You may write your answers in your comment box if you are on the FB Live. Those who are watching on TV and listening over the radio, write your answers in your notebook. I will give you 5 seconds to answer. Are you ready? Let's start. Figure number 1. What trigonometric ratio must be used in this illustration? Is it A, sine, B, cosine, or C, tangent? Go. Time's up. If your answer is tangent, then you are correct. Why? The given are two sides which are the opposite and adjacent sides. Next illustration. What trigonometric ratio must be used? Is it A, sine, B, cosine, or C, tangent? Go. Time's up. Cosine is the correct answer. Did you get that? Amazing! Why cosine? Because the given are the adjacent side and the hypotenuse. Illustration number 3. What trigonometric ratio will be used? Is it A, sine, B, cosine, or C, tangent? Go. Up. If your answer is sine, then you got it right. Why? Because the given are the opposite side and the hypotenuse. Look at illustration number 4. What trigonometric ratio must be used? Is it A, sine, B, cosine, or C, tangent? Go. Up. If your answer is sine, then you are correct. Why? Again, because the given are the opposite side and the hypotenuse. Now for the last illustration, what trigonometric ratio will be used? Is it A, sine, B, cosine, or C, tangent? Go. Time's up. If your answer is tangent, then you get it right. Why? Because the given are the opposite and adjacent sides.
Did you get all the correct answers? Very good. You are now familiar with the concept of trigonometric ratios. So today, we are going to practice more your skills in solving word problems involving right triangles. Be ready with your scientific calculator so that you can follow. To warm you up, let's do another activity. To recall the systematic way of solving word problems. To make this activity exciting, arrange the scrambled letter to enumerate in order. I will give you 3 seconds to answer. Are you ready? Let's start. Here are the letters for the first step. L, Y, Z, A, N, A, I, O, N, and T. Go. Time's up. Very good. Analyzation is the correct answer. For the second step, we have the letters S-E, N-T, A, P-R, E, R-E, T, A, N-O, I, and T. Go! Time's up. The correct answer is representation. I hope you got it right. Now for the third step, we have the letters Q, U, I, P, E, O, N, and A. Go! You got it right. That is equation. For the fourth step, we have the letters S, O, L, I, O, N, P, and U. Go! Very good. That is a solution. Now, for the fifth step, we have the letters K, I, N, G, H, E, C, and C. Go! Time's up. The correct answer is checking. Did you get that? Perfect. And lastly, for the final step, the letters are S, I, O, N, C, O, N, U, C, and L. Go! Time's up. You got it right. That is conclusion. In short, arrest plus C. Always remember that. Did you get all the correct answers? Excellent. Now, you are ready to solve real-life problems using arrest plus C. And I hope you can now solve with patience and accuracy. Let's get started. For 60 seconds, solve problem number 1. An airplane reached an altitude of 600 meters and its horizontal distance from the airport was found to be 335 meters. What was the angle of elevation when the airplane rose from the ground? I repeat, an airplane reached an altitude of 600 meters and its horizontal distance from the airport was found to be 335 meters. What was the angle of elevation when the airplane rose from the ground? Go!
Time's up. Well, the correct answer is 60.82 degrees. Did you get the correct answer? Very good. For those who were not able to get the correct answer, here is the solution. Applying the systematic way of solving problem, which is arrest plus C, the first step is analyzation. Illustrating the problem is very helpful to determine the given and what is being asked. Now for the given, we have 600 meters as the height of the airplane from the ground and 335 meters as the horizontal distance of the airplane from the airport. For what is asked is, what was the angle of elevation when the airplane rose from the ground? For the second step is representation. So, let theta be the angle of elevation formed by the airplane as it rose from the ground. The third step is equation, and the needed equation is tangent theta, which is equal to opposite over adjacent side. For the fourth step is a solution. So, you have to substitute the given values in the equation. That is, tangent theta is equal to 600 divided by 335 equals 1.79. Did you get it correctly? Well done. Using your scientific calculator, punch in 1.79. Then, press second F and press tan raised to negative 1. The answer is 60.82 degrees. I hope you can follow. To continue, let us do the fifth step, that is, checking. To check, just substitute the given values in the equation, and that is, tangent 60.82 degrees is equal to 600 divided by 335. If both sides of the equation are already equal, then the solution is correct. We are almost done. And now, for the final step, which is conclusion, write. Therefore, the angle of elevation made by the airplane as it rose from the ground is 60.82 degrees. Now, let's proceed to problem number 2. It states that Peter is flying a kite using 20 meters long string. His hand in the kite is 1 meter and 15 meters above the ground respectively. Find the angle of depression of Peter from the kite. I repeat, Peter is flying a kite using 20 meters long string. His hand in the kite is 1 meter and 15 meters above the ground respectively. Find the angle of depression of Peter's hand from the kite. Go! The correct answer is
44.43 degrees. Did you get that? Very good. For those who were not able to get the correct answer, here is the solution. Again, let us apply the systematic way of solving word problems, that is, arrest plus C. For the first step is analyzation. You must have illustrated the problem first. Then, determine the given and what is being asked. Now for the given, we have 1 meter as the height of Peter's hand from the ground, 15 meters as the height of the kite above the ground, and 20 meters as the length of the kite string. For what is find the angle of depression from the kite to Peter's hand. For the second step, it is a representation. So, let theta be the angle of depression made from the kite to Peter's hand. And let A is the opposite side where it is 15 meters minus 1 meter equals 14 meters. Therefore, the opposite side will be 14 meters. Now for the equation, as the third step, so we have to substitute sin theta is equal to opposite side divided by the hypotenuse. For the fourth step is solution. You have to substitute the given values in the equation. That is, sin theta is equal to 14 divided by 20, and we have the result as 0.7. Did you get it? Very good. Next, using your scientific calculator, find theta. Just press the second F in your calculator, then press sin raised to negative 1, 0.7. The answer is 44.43 degrees. Did you get it? Awesome. Let's continue. Next, let us do the fifth step, that is checking. Just substitute the needed values in the equation, which is sin 44.43 degrees is equal to 14 divided by 20. You will notice that both sides of the equation are equal. Therefore, the solution is correct. For the final step is writing the conclusion, and that is, therefore, the angle of depression formed by the kite to Peter's hand is 44.43 degrees. Did you get it, my dear learners? If you did, then very good. Always try your best. Take note, patience is a virtue. Finally, we're done. I hope you learned a lot on how to deal with the problem involving right triangle using the systematic way of solving problems, which is the arrest plus C. Always remember, mathematics is a skill subject. You learn more through practice, and you can do it without your ball pen and paper. Now, it's your math moment. It's time to test yourself. For the direction, type the item number and the letter of your answer at the comment box, or write your answers in your notebook or paper. Are you ready? Let's start. Here is the problem. A lighthouse is 75 meters high. Find the angle of elevation of its top from a point 125 meters away on ground level. I repeat, a lighthouse is 75 meters high. Find the angle of elevation of its top from a point 125 meters away on ground level. I give you 5 seconds to answer. Question number 1. What are the given in the problem? Is it A, 75 meters as the height of the lighthouse? B, 125 meters as the distance from the top of the lighthouse?
the ground level? C. Both A and B. Go! Time's up. The correct answer is letter C. Did you get the correct answers? Very good. Question number 2. What is being asked in the problem? Is it A. Angle of elevation, B. Angle of depression, C. Both A and B? Go! Time's up. You are correct if your answer is letter A. Question number 3. How do you represent what is asked in the problem? A. Let theta be the angle of elevation. B. Let theta be the distance. C. Let theta be the height. Go! Time's up. The correct answer is letter A. I hope you got it right. Question number 4. Which of the following equation will be used to solve the problem? A. Sin theta is equal to opposite side over hypotenuse. B. Cosine theta is equal to adjacent side over hypotenuse. Letter C. Tangent theta is equal to opposite side over adjacent side. Go! The correct answer is letter C. If you got that correctly, then you are excellent. Question number 5. Which of the following is the solution for the problem? A. 53.13 degrees, B. 36.86 degrees, C. 30.96 degrees. Time's up. Exactly, it's letter C. You're great if you got correctly. Did you get a perfect score in this activity? Very good. Those who got perfect, you are the best. For the summary, you learned the following. The use of trigonometric ratios are helpful in solving missing parts of a right triangle. Application of Rest plus C as a systematic and effective way of solving word and real-life problems for the beginners. For your additional activity, take a screenshot for this word problem so that you will not forget what you have learned today. You may pass your answers to your math teacher. Here is the problem. Lifeguard is sitting in the platform. His eye level is 5 meters above the sea level. Chelsea is swimming in the sea and 50 meters away from the base of the platform. Find the angle of depression from the eye level of the lifeguard to Chelsea. Well, that is all for now. I hope you learned a lot from our problem solvings today. Don't forget what you have learned, for we will hear from each other again in the future. I am Maria Crisantan Cheto Sikat, your mathematics broadcaster teacher. Before we go, I would like to share to you a quotation, which says, "Life is full of ups and downs. The trick is, enjoy the ups and have the courage during the downs." May you always have the joy of learning at home. Till next time, keep safe. God bless everyone. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng
Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Legazpi 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. Pinakikinggan lagi kita. This is your one, your only one, your only one FM. 1 FM, your only 1 FM. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converts Channel 100. Ako si Ginoong Adonis Baksa, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 9 na inyong naririnig at napapanood ng live mula sa Arizona, Tarlac. Mga kapantas, muli na naman tayong magsama-sama para sa isang makabuluhang talakayan. Sa panibagong araw na ito, tandaan ang tatlong S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit, sulit naman ang inyong matututuhan na may tatlong T. Tumpak, tiyak, at tatatap. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito? Kaya naman, pumwesto na sa pinakakomportable upuan habang hawak ang inyong self-learning activity sheets. Ang nobelang Noli Me Tangere ni Dr. Rizal ay tungkol sa mga kaganapang isyong panlipunan ng Pilipinas sa pamamahala ng pamahalaang kasilitan. Mga isyong panlipunan na kung saan namayani sa puso't isipan ni Dr. Rizal ang hangaring mabago ito para sa kalayaan at karapatan ng mga Pilipino. Marami ang suliranin at problema ng bansa na dapat mabigyan pansin ng mga Pilipino noong panahon ng pagkasulat ng nobelang Noli Me Tangere. Ang mga ilan sa isyong panlipunan na nakakalubog sa nobelang Noli Me Tangere ay ang mga sumusunod. Una, katiwalian at korupsyon ng pamahalaang Kastila at simbahan. Ikalawa, diskriminasyon sa mga kababaihan. Ikatlo, pagmamalipit at pag-aalipusta sa karapatan ng mga mahihirap. Ikaapat, kakulangan sa edukasyon. Ikalima, pagsusugal ng mga opisyales ng simbahan at pamahalaan. Ikaanim, pagiging makapangyarihan ng simbahan at pisikal na pagpapahirap sa mga nagkasalo.
Layunin ni Jose Rizal na buksan ang kaisipan ng mga Pilipino na hihindig pa sa mga totoong nangyari o nangyari sa lipunan at ang mga ito ay lumaban sa tamang paraan para ipaglaban ang karapatan at kalayaan. Napakinggan ninyo sa nakaraan nating talakayan ang Kabanata 59 hanggang 64 ng Noli Tangere ni Dr. Jose Rizal. Sa mga kabanatang ito, nagwakas ang modelo. Bago ang lahat, balikan natin ang ilang bahagi sa mga kabanatang ito. Kilalanin ninyo kung sinong tauhan ang tinutukoy ng mga pahayag. Kunan natin ang mga patla. Maaari kayong makilahok sa comment section o sumulat agad sa inyong mga answer sheets. Bilang pagpapasimula sa ating pagbabalik-tanaw sa nakaraang talakayan, simulan na natin ang unang gawain bilang pagkilala sa mga tauhan. Unang bilang. Sa Kabanata 59, Pagmamahal sa Bayan, natanggap ni Kapitana Chang ang balita na si Patla ay hinuli ng mga Guardia Civil. Uulitin ko, sa Kabanata 59, Pagmamahal sa Bayan, natanggap ni Kapitana Chang ang balita na si Patla ay hinuli ng mga Guardia Civil. Sino kaya ito tinutukoy na hinuli ng mga Guardia Civil? Kung ang sagot ninyo ay Don Crisostomo Ibarra, tama ang inyong kasagutan. Sa kabanatang ito, nabanggit ang pagiging bukas ng tahanan ni Kapitan Pino na naging dahilan na palagi ang pagpapanukon ni Don Crisostomo Ibarra. Napalitaan naman ni Kapitana Chang ang paghuli kay Don Crisostomo Ibarra. Kaya naman, ito ay natakot at baka makulong din ang kanyang asawa na si Kapitan Pino. Kaya naman, humingi ito ng payo sa kanilang pinsan na si Don Primitivo na siyang dumalaw sa kanilang tahanan. Pinayuhan ang mga ito na dumalaw sa Kapitan General at regaluhan ito ng gintong sinising o gintong pintas. Hiling din ito na isara ang pinto, bintana at ipinalita sa may sakit si Kapitan Pino. Sa pagtatapos ng kabanatang ito, sa isang pagtitipon ng mga Espanyol at Mestizo, na isama sa kanilang usapan ang pagbibigay ng regalo ni Kapitana Chang sa Kapitan General at nang gabi rin iyon, nagpadala ng sulat ang General na nagpapabatid ng imbitasyon sa ilang naninirahan sa pinto na ito ay maaaring imbitasyon ng kamatayan. Kabilang dito si Kapitan Pino na nangangatok ang tuhod nang sundin siya ng mga Guardia Civil sa kanilang bahay. Sa sumunod na kabanata pa, ay nakatakas sa bilangguan si Don Crisostomo sakay ng bangka ni Elias. Kalawang bilang. Sunod na katanungan. Sa kabanata 60, ang kasal ni Maria Clara. Pinagtapat ng dalaga kay Don Crisostomo na hindi sila maaaring makasal dahil ang tunay niyang ama ay si Patla. Uulitin ko, sa kabanata 62, ang kasal ni Maria Clara, pinagtapat ng dalaga kay Don Crisostomo na hindi sila maaaring makasal dahil ang tunay niyang ama ay si Patla. May clue ako para sa inyo. Isa siyang Friday, hindi si Padre Santi. Sino kaya? Isip-isip mga kapantas. Tama, si Padre Damaso. Matatandaang matindi ang galit ng Friday ito kay Crisostomo kung kaya ayaw niyang maikasal siya sa tunay niyang anak na si Maria Clara. Kung matatandaan natin sa kabanatang ito, nabanggit na ikakasal si Maria Clara kay Linares. Sa araw ng selebrasyon, marami ang dumalo, ngunit si Linares ay nagpahuli sapagkat ang kanyang paniniwala, ang pinakasikat ay siya na huhuli ang pagdating sa mga pagtitipon. Bagaman magpapakasal si Maria Clara kay Linares, hindi pa rin ito matanggap ng mga kababaihan. Habang abala ang lakas sa selebrasyon,
Nagtungo si Maria Clara sa Asuplia at doon ay natanawan ni Maria Clara ang isang bangka na tila ito ay gamit mula sa pagtakas. Nagpakita si Ibarra kay Maria Clara at ibinigay ang kalayaan ng dalaga. Pinagtapat din nito ang kanyang damdamin at pinagtapat din ni Maria Clara ang dahilan kung bakit siya ipapakasal kay Linares. Ayon sa dalaga, hindi siya magpapakasal dito dahil sa mahal niya ito, kundi dahil sa kasaysayang pinagmulan niya. Ikatlong bilang. Sa Kabanata 61, ang habulan sa lawa. Hinabol ng mga Guardia Sibil sina Elias at Crisostomo upang makatakas ang isa. Nagsakripisyo si Patlang upang maligaw ang mga sibil. Sino kaya sa kanilang dalawa ang natuwis para mabuhay pa ang isa? Tama, ang sagot ay si Elias. Gamit ang bangka ay tinakas ni Elias si Ibarra. Nakalagpas man sila sa ilang Guardia Civil, nasundan pa din ang kanilang bangkang sinasakyan. Inisip ni Elias na iligaw ang mga humahabol sa pamamagitan ng paglukso nito sa tubig. Pinaanog niya ang bangka kung saan nakahigang nagtatago si Crisostomo at nagsakripisyo naman si Elias at tinamaan ng bala ng Guardia Civil. Sa pag-aakalang si Ibarra ang tumalon, ay hinabol at pinaputuhan ng mga sibil hanggang sa magkulay dugo ang tubig. Nawalan ng pag-asa si Maria Clara dahil sa pag-aakalang patay na si Ibarra. Ika-4 na bilang. Sa Kabanata 62, ang paliwanag ni Padre Damaso, sinabi ni Patlang sa amang Fraile na papasok na lamang siya sa kumbento ni Padre Salvi kaysa magpakasal sa taong di niya mahal. Sino kaya ito? Kung ang sagot ninyo ay ang kawawa-awang Maria Clara, tama. Ito ay nang nabalitaan niya patay na di umano ang kanyang kasintahan, kaya kanyang napagpasyahan na siya ay papasok na lamang sa kumbento upang maging isang madre. Walang nagawa si Padre Damaso sa naging desisyon ng kanyang anak sapagkat magpapakamatay ang dalaga kung tututulan ang kanyang pasya. Nag-alala naman si Padre Damaso dahil alam niya masamang tao si Padre Salvi at mapapahamak ang kanyang anak. Siya ay nakonsensya dahil siya ang punot dulo ng lahat. Kalimang bilang. Sa Kabanata 63, Noche Buena, yumao na sina Sisa at Elias. Hinabilin ni Elias kay Patlang na sunugin ang kanilang bangkay. Napakalungkot naman ng Noche Buena ito, mga kapantas. Sino kaya ang hinabilinan ni Elias? Tumpak ang sagot ninyo, mga kapantas, kung ito ay si Basilio. Sa kabanatang ito, mga kapantas, matatagpuan ang pangyayari sa gabi o araw ng Noche Buena na napagpasiyahan ni Basilio na magtungo sa kanilang dampa upang dalawin ang kanyang kapatid at ang kanyang ina. Kahit pagod na si Basilio, ay nagpatuloy pa rin siya sa paghahanap sa kanyang ina nang wala siyang madatnan kahit na sino sa kanilang dampa. Nang matagpuan niya ang kanyang ina, ito ay wala na sa kanyang matinong pag-isip. Pilit niya itong hinabol habang tumatakbo naman ito ng palayo sa kanya. Nang maabutan niya ang kanyang ina, niyakap niya ito at tinugpo ng pakalik. Maya-maya pa'y humandusay na lamang si Sisa at nawalan na ng buhay. Umiiyak si Basilio nang makarating si Elias sa bukat ng mga Ibarra na sugatan at nanghihina. Doon ay natagpuan niya si Basilio at malamig na bangkay ni Sisa. Hinabilin ng sugatang lalaki na si Elias kay Basilio na pagsasamahin ang bangkay nila ni Sisa at pagkatapos ay bumalik sa lugar na iyon at pukayin sa paligid ng palete
ang isang malaking kayamanan. Bago tuluyang bawian ng buhay, ay nanalangin si Elias. Mamamatay siya hindi nakikita ang maningning na pabukhang liwayway. Ngunit para sa mga makakakita, piling niya na batiin ito at huwag din makakalimot sa mga nabuhi sa dilim ng gabi. Wala na akong ipapasagot sa inyo sa huling kabanata. Ang katapusan, sapagkat ito ay muli kong ibubuod sa inyo. Namatay sa huling kabanata sina Padre Damaso at Linares. Samantala, nagkasakit at nalulong sa bisyo sina Kapitan Tiago at Doña Consolacion. Si Maria Clara ay tuluyang naging madre, subalit tuwing gabi ay may naririnig na iyak ng isang babae sa kumbento. Wala namang narinig pang balita sa pinahinatnan ni Don Crisostomo Ibarra. At yan nagtatapos ang nobelang Noli Me Tangere, mga kabantas. Naway lahat ng napulot ninyong aral sa Noli Me Tangere ay mananatili sa inyong mga puso't isipan tulad ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Ngayon ay dumako na tayo sa inyong mga sumusunod pang pagsasana. Makinig ng mabuti, mga kapantas, upang maunawaan ang bawat pahayag at maiwasang magkamali sa ating pagsasana. Narito ang panuto sa unang pagsasana. Tama o mali? Sulat ang salitang tama kung ang ipinapahayag sa pangungusap ay nabanggit o nangyari sa Kabanata 54 52 hanggang 64 ng Noli Me Tangere at mali naman kung hindi. Unang bilang. Plano ni Elias na itago si Ibarra sa bahay ng kaibigan niya sa Mandaluyong. Kaya't huhukayin niya ang mga salapi at alahas na itinago niya sa puno ng balik upang magamit papuntang ibang bansa. Ang tamang sagot ay tama. Dalawang bilang. Nang sumapit ang ikawalo ng gabi, narinig ang tunog ng batingaw ng simbahan. Nagtayuan ang lahat sa sala at nagsimula ng magdasal sa pangunguna ni Padre Damaso. Sa ikalawang bilang naman ay mali, dahil ang nanguna sa panalangin ay si Padre Salma. Katlong bilang. Hinamon ni Lucas si Elias na magsugal sa simenteryo. Sa huli ay nanalo si Elias sa kanilang sugalan. Mali naman ang sagot sa ikatlong bilang sapagkat natalo si Elias sa kanilang sugal. Kaapat na bilang. Kinaumagahan ay kita pa rin sa bayan ng San Diego ang takot. Tahimik ang buong paligid dahil walang makitang palakad-lakad sa daan. Sa ika-apat na bilang, tama ang kasagutan. Kalimang bilang. Ang magandang balita tungkol kay Padre Salvi at sa Alperes ay hindi pabor sa militar at sa simbahan. Ang sumunod na bilang, ikalima, mali. Ito ay pumabor sa kanila. Nagmukha silang bayani, samantala, kriminal naman di umano ang hinuli nila si Crisostomo Ibarra. Nakakuha ka na ba ng 5 tamang sagot, mga kapantas? Mahusay ka, kapantas. Ka-6 na bilang. Sa katapusan ng Noli Me Tangere, ay natagpo ang patay si Padre Damaso sa kanyang higaan dahil labis na sama ng loob. Sa ika-6 na bilang naman, ang wastong sagot ay tama. 7 bilang. Hindi nakilala ni Sisa ang kanyang anak na si Crispin, kaya nagpatuloy siya sa pagtakbo hanggang sa naabutan siya ni Crispin. Ang sagot naman sa 7 bilang ay mali, sapagkat ang naghahanap sa kanya ay ang buhay pang si Basilio. Si Crispin ay posibleng napaslang na. 8 bilang. Plano sana ni Maria Clara na hanapin ni Crisostomo Ibarra pagkatapos niyang magpakasal kay Linares. Pero dahil patay na si Ibarra,
mas gugustuhin na lang ng dalaga na pumasok sa kumbento. Sa ikawalong bilang naman, ang sagot ay tama. Kasyam na bilang. May isang inosenteng bata ang nakapagsabi na isang ilaw lang ng kandila at dalawang lalaking nakasombrero ang nakita niya sa sementeryo noong gabi. Muli, ang sagot sa ikasyam na bilang ay tama. 10 bilang. Binalita ni Pilosopo Tasio kay Don Filipo na tinanggap ng alkalde ang kanyang pagbibitiw sa tungkulin. At ang sagot naman sa ika-10 bilang ay mali. Dahil ang binatang si Don Filipo ang naghatid ng balita kay Pilosopo Tasio. Kayo ba ay nakakuha ng 10 tamang sagot? Magaling! Ngayon, tumako naman tayo sa susunod pang pagsasanay na natitiyak kong handang-handa kayong isagawa ito. Makinig mabuti upang maiwasan ang magkamali. Ano to? Sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Una, sino ang isang anino na pumunta ng sementeryo upang makipagsugal kay Lucas? Kalawang bilang, ano ang ibinalita ni Don Filipo kay Pilosopo Tasio? Ikatlo, anong sadya ni Padre Salvi sa Altares? Ika-4, bakit naligalig ang mag-asawang Kapitan Pino at Kapitana Pinchang? Ika-5, sino ang pinalagay na lumusog sa bayan ng San Diego? Ika-6, bakit nagtiis si Maria Clara na maipakasal sa ibang lalaki? Ika-7, bakit gusto ni Elias na mangibang bansa na lamang si Ibarra? Ika-8, bakit tumanggi si Elias na sumama kay Ibarra? Ika-9, anong dahilan ng pag-ayaw ni Padre Damaso na ipakasal si Maria Clara kay Ibarra? At ika-10, sino ang nagaruga kay Basilio matapos makitang sugatan sa lupa? Tayo nang alamin ang mga kasagutan sa ikalawang pagsasanay. Makinig mabuti upang matiyak kung tama nga ba ang inyong naging tugon bawat bilang ng ating pagsasanay. Sa unang bilang, ang nakipagsugal kay Lucas ay si Elias. Kakatuwa ang kanilang pustahan dahil kung sino man ang matalo ay maiwan upang makipagsugal sa mga patay. Natalo si Elias na signos na masasawi siya sa nobela. Kalawang bilang, ibinalita ni Don Filipo ang pagbitiw ng alkalde. Tinimok naman siya ni Pilosopo Tasio na mamuno dahil higit na kailangan ng bayan ang pamumuno ng mga kabataan. Katlo, nalaman di umano ni Padre Salvi na may pag-aalsang magaganap. Sinabi niya ito sa Altares upang pagbintangan lamang si Crisostomo. Ang totoo, pinagplanuhan niya ito at ng ibang prayle. Ka-4, naging malapit si Crisostomo sa mag-asawa dahilan upang maging sila rin ay questioning at pahirapan. Sa ikalawang bilang naman, pinagpalagay na ang rebelde grupo ni Kapitan Pablo ang lumusog sa San Diego. Ngunit, may usap-usapan din na si Crisostomo Ibarra ang nagsimula ng kabuluhan upang maitakas daw si Maria Clara. Ka-6, hindi man gusto ni Maria Clara, napipilitan siya dahil nalaman niya na ang tunay niyang ama ay si Padre Damaso. Mortal na magkaaway sina Crisostomo at Padre Damaso, kaya hindi maaaring magsama ang magkasintahan. Sa ika-7 bilang, inaasahan ni Elias na kung mangingibang bansa na lamang ang kaibigan, ay matatahimik siya roon. Tinutugis kasi si Crisostomo sa Pilipinas sa kasalanan hindi naman niya ginawa. Ka-8, nagpaiwan si Elias dahil pareho silang tinutugis.
Pinarapat ni Elias na magsakripisyo para sa kaibigan para akalain ng lahat na sila ay patay na at makapagbagong buhay si Crisostomo. Siyang, muli, matindi ang galit ni Padre Damaso sa mga Ibarra, kaya hindi siya papayag na maikasal si Maria Clara kay Crisostomo. At ikasampung bilang, ang nagaruga kay Basilio nang siya ay sugatan ay ang pamilya ng isang lolo na nakatira sa paanan ng bundok. Sa El Filibusterismo, pag-aaralan ninyo sa ikasampung balita, mapag-aalaman ang lolong nag-aruga kay Basilio ay si Tandang Selo. Mahalaga ang ginagampanin na papel ni Basilio at ng pamilya ni Tandang Selo sa ikalawang aklat ni Dr. Cesar. At para naman sa inyong takdang aralin, sa pagtatapos ng Noli ni Tangere, pawang negatibo o nakakalungkot ang mga pangyayari. Subukan mong gawing positibo ang mga kinahihinatnan ng mga tauhan sa nobelang ito. Pumili ng 5 tauhang gusto mong gawan ng masasayang kinahihinatnan. Upang dagdagan ang ating kaalaman patungkol sa Noli ni Tangere at bilang pagtatapos, muli nating balikan mga kapantas ang ilang trivia tungkol sa Noli ni Tangere. Ang Noli ni Tangere ay isang uri ng pampanitikang nobela. Ang nobela ay isang aklat na nahahati sa mga kabanata. Sinulat ito ng ating pambansang bayani na si Dr. Rizal. Inilathala ang nobela noong taong 1887 sa Europa. Hango sa Latin ang pamagat nito na ang salin sa Pilipino ay "Huwag mo akong salingin" at may salin sa Ingles na "Touch me not". Kinuha ito ni Rizal sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 20, verso 13 hanggang 17. Sa Biblia na tumutukoy kung paano pinapasukot ng mga matalastas ang mga may keto upang lubayan sila ng mga nakakasalubong nila. Alam ninyo rin ba, mga kapantas, na simulat sa wikang Espanyol ang Noli, ang wika ng mga edukado noong panahong yaon. Ibig sabihin, ika'y edukadong tao kung ikaw ay marunong ng wikang Espanyol noong panahong iyon. Kaya naman si Rizal ay tunay na edukadong tao. At diyan nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Naway, ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Sana na-enjoy ninyo ang nobelang Noli ni Tangere at patuloy na mamangha sa angking talino ng ating bayani si Dr. Jose Rizal. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Muli, ako si Ginoong Adonis D. Baksa, ang inyong guro sa Pilipino, ika-9 na baitan, at ang sumulat ng script na ito ay si Binibining Ruela Torres. Laging tandaan, mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours.
Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam nyo na, yan ang longest basketball match. Ang ASEAN New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Magandang hapon po sa lahat ng taga-subaybay ng ating Project Shine, Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa DZTC Radyo Pilipino 828 AM Radio at napapanood via Converge TV Channel 100, FB Live sa FB page ng RTV Tarlac, Channel 26 at sa FB page ng DEPED tayo, Tarlac Province. Ako po ang inyong segment host, Mr. Harold G. Giam, ang teacher in charge ng Araling Panlipunan Department ng Mababanaba National High School, President ng Division Association of Social Studies Leaders and Educators at isang kasalo enthusiast. Naku, sa araw na ito, mapalad tayong makasama ang idol ko, ang Master Teacher 2 ng Senior High School ng San Felipe High School at isang kasalo enthusiast. We have Jomel P. Calderon. Kasama rin natin ang Head Teacher 3 ng Araling Panlipunan Department mula sa San Roque National High School, isang Bamban Kasalo Pilot Teacher at isa nating panelist. Magandang hapon po muli, Ma'am Jesusa and Sir Jomel. Welcome po sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo sa Division Virtual Project Kasalo sa Radyo. Bago tayo dumako sa ating talakayan ngayong araw na to, bumati po muna tayo. Unahin natin si Sir Jomel. Sir? Magandang hapon po sa lahat ng mga tagapakinig at tagapanood ng Project Shine, Aral TarlakHenyo. Katulad nga po ni Sir Harold, isa po itong malaking pagkakataon para sa aming mga guro na maiisalaysay ang ilang bahagi ng kasaysayang lokal ng Tarlac. Isang mapagpalang araw lalong-lalo na sa mga kabataang mag-aaral ng Division of Tarlac Province. Okay, thank you Sir Jomel.
Ma'am Jesusa, bumati po muna kayo sa ating mga taga-subaybay at nakikinig sa Kasalo sa Radyo. Magandang hapon po sa lahat ng taga-subaybay ng Project Shine, Aral TarlakHenyo. Lalo na po ngayon sa mga nakatutok sa atin ngayon ng mga mag-aaral na galing sa iba't iba pang paaralan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat Ma'am Jesusa and Sir Jomel. Naku, sa araw na ito, napaka-interesting ng ating magiging talakayan. Dahil sa araw na ito, tatalakayin natin ang pagsakop ng mga Hapones at ang panahon ng liberalisasyon. Unahin natin, Ma'am Jesusa, kwentuhan mo naman kami tungkol sa kalagayan ng Tarlac sa panahon ng mga Hapones. Okay, sir. Alam mo, noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang lalawigan ng Tarlac ay napasailalim sa pamumuno ng mga Hapones. Sa panahong ito ay katakot-takot na hirap ang dinanas ng mga mamamayan ng ating lalawigan dahil sa kanyang mga anak na nanguno sa kilusang gerilya. Ano nga ba ang gerilya? Ang gerilya ay salitang Kastila ng ibig sabihin ay maliit na digmaan. Ito ay nangangahulugan din ng isang sibilyan na nanglulusob ng isang regular na hukbong panglupa. Layunin ng gerilya na paalisin ng mga Hapones sa Pilipinas. Sila ay nagtitipon-tipon sa kabundukan at panakanakang sumasalakay sa mga Hapones at para patayin at pagnakawan ng mga armas upang gamitin sa mga susunod na pagsalakay. Okay, so andun yung term na guerrilla. So pakinggan muna natin si Sir Jomel kung ano yung nais nang idagdag sa kalagayan ng mga Tarlakenyo sa pagsakop ng mga Hapones. Sir Jomel. Bago tayo tumungo dyan, Sir Harold, kailangan mo nang malaman ng ating mga tagapanood, lalong-lalo na ng ating mga kabataang mag-aaral, kung bakit nga ba tinatawag itong ikalawang digmaang pandaigdig. Okay. So, maraming bansa kasi ang kasama sa digmaang ito. Ngunit ang mga key players ay ang mga malalaking bansa tulad ng Estados Unidos at Japan. Ngunit dahil sa mga alyansa o organisasyon o samahan ng mga magkakasundong bansa, tulad halimbawa ng Pilipinas at ng Amerika, lumaki ang sigalutang ito kaya naging pandaigdigan ang entablado ng digmaang nabanggit. Kaya tinatawag siyang ikalawang digmaang pandaigdig. Okay, so thank you. Na-mention ni Sir Jomel yung ikalawang digmaang pandaigdig. So bakit kasama ang Pilipinas sa naganap na ikalawang digmaang pandaigdig? Kasi dumako muna tayo sa general dahil nabanggit yung kanina ni Sir Jomel. Yes, Ma'am Jesusa. Alam nyo, nagsisimula na ang mga Pilipino sa sarili niyang pamamahala noon bilang isang Commonwealth sa pamumuno ni Pangulong Manuel L. Quezon. Maayos na sana at abala para sa nalalapit na pagsasarili ang mga Pilipino, ngunit dumating ang mga Hapon upang sakupin ang Pilipinas. Ang pagkasangkot ng Pilipinas sa ikalawang digmaang pandaigdig ay may kaugnayan sa hidwaan sa pagitan ng bansang Hapon at ng Estados Unidos. Alam nyo, noong December 8, 1941, hindi inaasahan ang pag-atake ng Japan sa Pilipinas. 10 oras matapos nilang atakihin ang Pearl Harbor sa Hawaii, ay kanilang isinunod ang ating bansa, na sa panahon na yon ay kasalukuyang kolonya ng Amerika. So nilusob nila ang iba't ibang panig ng ating bansa. Sa kabila ng magiting na pagtatanggol ng hukbong Pilipino at ng Amerikano, tayo ay napasa ilalim sa ikatlong mananakop, ang Hapon. Okay, thank you Ma'am Jesusa, no? Napaka-detailed no pagkaka-explain sa atin ni Ma'am Jesusa kung bakit kasama ang Pilipinas sa ikalawang digmaang pandaigdig. So, ang tanong ko naman, since kasalo sa radyo tayo dito sa Tarlac, paano at bakit naman kasama, Sir Jomel, ang Tarlac sa digmaan? Alam ko Siyempre, Sir Harold, obviously, di ba, ang Tarlac ay isa sa mga probinsya ng Pilipinas at nabanggit nga kanina ni Ma'am Jesusa na ang Pilipinas ay kolonya ng Amerika nung panahon na yan. So, obviously, talagang masasama ang Tarlac sa mga probinsya ng Pilipinas na nadamay sa mga pag-atake na ginawa ng mga Hapones. Actually, yung binanggit kanina ni Ma'am Jesusa na December 8, 1941, isa ang Tarlac sa mga unang probinsyang inatake ng puwersa ng Imperial Japan. Kasabay na binomba ng mga Hapones ang probinsya ng Tarlac, ang Baguio City at ang Davao. At katulad nga din sabi kanina ni Madam Jesusa, ito ay matapos na bombahin ng Imperial Japan ang Pearl Harbor. Ito yung base militar ng Estados Unidos sa Hawaii.
maaari din nating maituring na isa sa mga dahilan kung bakit ang Tarlac, ang isa sa mga unang binombang probinsya ng mga Hapones sa Pilipinas, ay dahil sa malapit ito sa dalawang kilalang base militar ng Amerika sa Pilipinas. At tingin ko ay may masasabi dito si Ma'am Jesusa mamaya. Ito maaari lang nag-udyok sa mga Hapones upang madamay o bombahin ang Tarlac at kasunod na rin syempre yung iba pang mga lalawigan. Okay. Thank you, Sir Jomel. No, habang nag-explain Sir Jomel, naisip ko talaga nung nag-aaral ako nung high school na actually, syempre dahil social studies major tayo, na sobrang nag-enjoy ako na pinag-aaralan tong ikalawang digmaang pandaigdig. Pero hindi ko natandaan, sir, before na kasama pala ang Tarlac na sa mga probinsyang na-atake noon sa ikalawang digmaang pandaigdig. So, yes. Diba, Sir Jomel, Ma'am Jesusa, na sa pamamagitan ng ating discussion, no, na may mga ibang natatalakay tayo na hindi natin nakuha nung mga nag-aaral tayo nung high school. Tsaka nabanggit dito ni Sir Jomel yung dalawang base militar ng Persang Amerikano. Yes, Ma'am Jesusa. Okay, ang dalawang base militar na puwersa ng mga Amerikano ay ang Subic Naval Base sa Zambales at ang Clark Air Base sa Pampanga, na sa kasulukuyan ay mga puok ng sibil at hindi na ito militar. Bunga ng pagtatapos ng pananatili ng mga base militar sa Pilipinas noong dekada 90, batay na rin sa desisyon ng Senado. Ang Subic Naval Base ay dating pangunahing lugar kung saan kinukumpuni ang mga nasisirang sasakyang pantubig o barko. Pinaglalagakan ng mga supply at puok pahingahan ng mga Spanish Navy bago ang US Navy. Then, yung ating Clark Air Base, ito yung dating Clark Field at ginawa talaga bilang US military camp. Yes. Okay. Dagdag ko lang, Sir Harold, Yes, diba? sir. Binanggit kanina ni Ma'am Jesusa na paglalarawan doon sa dalawang napakahalagang base militar. Tingnan mo din ang estratehiya ng mga Hapones. Sinubukan nilang lumpuhin, di ba, ang mahalagang istruktura na makakatulong sana sa pagpapalakas ng pwersa ng mga Amerikano para sila ay labanan. At ito nga yung nabanggit kanina na base militar sa Subic sa Zambales at ang base militar sa Clark sa Pampanga. Yes. So, thank you, Ma'am Jesusa, no, Sir Jomel. Napakaganda ng term kanina, no, na strategic. Kailangan talaga maging matalino dito, no, yung mga mananakop sa mga digmaang pandaigdig kasi pagalingan talaga sila dito. So, speaking dito, sir, sa nabanggit mo, sa naganap na digmaan sa pagsakop ng mga Hapones, ano yung naramdaman ng mga Tarlakhenyo dahil nadawit at nasama ang ating lalawigan sa ikalawang digmaang pandaigdig? So, nasabi nga kanina ni Ma'am Jesusa, Sir Harold, na noong ikalawang digmaang pandaigdig, lalawigan ng Tarlac ay napasa ilalim sa pamumuno ng mga Hapones. Siguro sa pangkalahatan, ganun din ang naramdaman, diba, ng mga Tarlakhenyo sa pananakop ng mga Hapones dahil wala naman talagang handa sa anumang digmaan. So, tiyak na takot ang naramdaman ng mga Tarlakhenyo at syempre nabalam o natigil ang kanilang normal na pamumuhay sa panahon na iyan dahil sa kanilang naranasan. Ngunit hindi naman ito naging hadlang upang maipakita ng ating mga kapwa Tarlakhenyo sa panahon na iyan ang kanilang kabayanihan. Ito ay bilang tugon na rin, Sir Harold, sa panawagan ng ating mga pambansang leader sa panahon na iyon, sa pangunguna na ng ating dating Pangulong Manuel L. Quezon na noong panahon na iyon ay kasalukuyang nagpapagaling sa isang pagamutan mula sa isang sakit sa Baguio City. Ilang kilosang gerilya tulad ng inyong makikita sa mga susunod na slides, ang naisagawa, di ba, ng mga Tarlakhenyo laban sa Persang Hapones. So noong 1942 hanggang 1944 sa Bamban Tarlac, pinangunahan ang kilusang gerilya ni Colonel Jose C. Maristela Sr. at saka ni Larcendro Galang. Sa Moncada naman, kung saan ako naninirahan, Sir Harold, si Lieutenant Eliazar Ablang, ang unang gerilya ng Moncada. Ngunit sa kasamang palad, siya ay napatay ng mga Hapones sa barangay Sapang. Ang Sapang, Harold, ay isa sa mga barangay ng aking minamahal na bayan ng Moncada. At alam mo ba, Sir Harold, trivia lang sa ating mga manunood, ang Sapang ay tinatawag din o sa tingin ko mas kilala sa tawag na Ablang Sapang bilang pagkilala sa kabayanihan ni Lieutenant Eliazar Ablang. Sa paniki naman, kilala si Don Daniel Gabriel, ito
tinuturing siyang anak ng paniki na bumuo din ng guerrilla movement na tinatawag na pangkat abos-bos na lumaban sa mga kawal ng Hapones sa may tulay ng Santa Ines. Nung nagtuturo ako sa paniki, nadadaanan ko yung tulay na yan at nasasabi nga ng ilan na ito ay makasaysayang tulay. Sa Pura naman, si General Diosdado U. Aganon, tinatawag na anak ng bayan ng Pura, ay namuno rin sa gerilya na nakipaglaban sa lambak naman ng Cagayan. Hindi sa Tarlac, no? Nakipaglaban siya sa ibang bayan, ngunit kinikilala natin ang kanyang kabayanihan, di ba, Sir Harold? Yeah. Lastly, sa San Manuel, kung saan ako kasalukuyang nagtuturo ngayon, di ba, nabanggit mo kanina ang San Felipe High School. Si Gerardo Villa Agustin mula sa sa angkan ng mga politiko dito sa bayan ng San Manuel, nagtatag naman siya ng sangay ng Markings Guerrilla na kung tawagin ay Yay Guerrilla. So ilan lamang sila, Sir Harold, sa mga bayani nating maituturing na nakipaglaban para sa kalayaan ng Pilipinas laban sa mga Hapones. But of course, masasabi natin na may mga matatawag pa tayong unsung heroes, no? Ito yung mga ordinaryong tao talaga na kasama ng mga pwersang guerrilla sa pakikipaglaban sa mga Hapones. Okay, thank you, no? Very detailed, no, Sir Jomel. Kaya napansin natin, no, dahil nakaramdam ng takot siyempre ang ating mga kababayan dito sa Tarlac. Pero siyempre, hindi sila nagpadaig, kaya maraming mga matatapang na mga lumaban dito sa ating lalawigan. Dito, may nais tayong dagdag, Ma'am Jesusa, sa naganap na digmaan at sa pagkakasakop sa atin ng mga Hapones maliban sa mga nabanggit kanina ni Sir Jomel. Okay, Sir Harold, alam mo ba na nakilala rin ang lalawigan ng Tarlac dahil dito matatagpuan ang kilala sa mundo na Camp O'Donnell sa Capas, yung kung saan nagtapos ang Marcha ng Kamatayan ng mga Pilipino at Amerikanong bihag mula sa lalawigan ng Bataan. Alam mo, noong April 9, 1942, opisyal na araw ng pagbagsak ng Bataan, ito rin ang simula ng tinatawag na Bataan Death March o Marcha ng Kamatayan. Sa Death March o Marcha ng Kamatayan ay pwersahang pinaglalakad ang mga sumukong sundalong Amerikano at Pilipino mula sa Maribeles, Bataan hanggang San Fernando, Pampanga. Libo-libong sundalong namatay habang naglalakad, dulot ng matinding init, hirap, pagod, gutom, uhaw, sakit at sugat. Ang mga naiwan naman sa linya ay pinupugutan ng ulo, binabaril, sinasaksak ng bayoneta. Ang bayoneta ay isang uri ng kutsilyo na ikinakabit sa baril. Mula naman San Fernando, Pampanga, sila ay inilipat sa tren o cargo truck. So gumamit na rito ng tren, no? At inihatid sa Camp O'Donnell, Capas, Tarlac. Ang Camp O'Donnell ay isang US military reservation, pero sa panahon na yon, ginamit itong kampo ng mga sundalong Pilipino at Amerikano na nadakip ng mga Hapones. Hinango ang pangalang Camp O'Donnell sa pamilya ng unang Kastilang nanirahan sa Pook noong mga huling taon ng 1800s. Ito pa, dagdag kaalaman. Sa bisa ng proklamasyon bilang 842 ng dating Pangulong Corazon C. Aquino, ang Camp O'Donnell ay pinroklama bilang Capas National Shrine noong December 7, 1991 bilang parangal sa mga magiting na nakipaglaban sa mga nanakop sa Bataan, Corregidor at sa ibang panig pa ng ating bansa noong ikalawang digmaang pandaigdig. Dito sa Camp O'Donnell, matatagpuan ang may 31,000 na puno na itinanim bilang parangal sa 25,000 na Pilipino at 6,000 na Americans na namatay doon sa concentration camp sa Camp O'Donnell. Okay, ayan, no, sa ating mga taga-subaybay at nakikinig, ang gagaling ng ating mga panelists, no, kung paano nila pinaliwanag ang pagsakop ng mga Hapones, ang naging kalagayan ng mga Tarlakhenyo. So dito nabanggit ni Ma'am kanina yung sa Death March at yung dito sa Capas National Shrine. Alam ko, si Ma'am Jesusa, of course, nakapunta na doon. Sir Jomel, nakapunta ka na ba sa Capas National Shrine? Unfortunately, Sir Harold, di ba, lagi tayong nagkakaroon ng tree planting activities sa Camp O'Donnell, pero nadadaanan ko lang siya kasi walang pagkakataon na makapunta sa Capas National Shrine. Pero sa tuwing dumadaan ako doon, talagang naninindig ang aking balahibo, Sir Harold, dahil talagang parang nanunumbalik yung mga
kwento na sa akin ng aking mga guro nung ako ay nag-aaral sa elementary at ganoon na rin sa high school. So talagang isa itong simbolo ng kabayanihan ng mga Pilipino at yan ay para sa paglaya ng Pilipinas laban sa mga Hapones. Yes, so thank you sir. No, hopefully sir, mapuntahan mo din yung Samahan mo ako, Sir Harold. Yes, ako once ko pa lang naman napuntahan kasi talaga sinerge ko at sabi ko, kailangan ko mapuntahan para at least alam ko din kung ano yung mga sinasabi ng mga kaibigan ko. So yes sir, one time magpasyal tayo doon sa Capas National Shrine. Okay, so ano naman yung tungkol sa naganap sa panahon ng liberasyon, Sir Jomel? Para lang sa kaalaman ng ating mga mag-aaral na Tarlakenyo, ang salitang liberasyon ay tumutukoy sa paglaya, no? Freedom in English. So ang panahon ng liberasyon ay panahon na kung saan ang Pilipinas ay lumaya mula sa mga Hapones, that was 1945 hanggang 19 and onwards of course, no? Ang panahon na ito ay panahon ng muling pagpapanumbalik ng sigla ng ekonomiya sapagkat nakatulad ka ng nabanggit kanina, di ba? Sa pagtalakay, malaking kasiraan ang nangyari sa Pilipinas, hindi lamang sa buhay ng maraming Pilipino, kundi sa sa ekonomiya na rin ng ating bansa. So ang lalawigan ng Tarlac sa panahon na yan, subalit sa panahon na yan, I should say Sir Harold, ay nagkaroon ng isa na namang matinding suliraning panlipunan. At ito na yung paglitaw ng tinatawag nating hukbalahap o yung hukbong magpapalaya sa bayan ng mga Hapones o mas kilala sa tawag na hukbalahap. Ito ay sinabing pinamunuan ni Luis Taruc ng Pampanga. Ang issue naman dito Sir Harold ay yung kanilang pakikipaglaban sa pantay na pagbabahagi ng mga lupaing sakahan. Okay, so yun no, marinaw sa atin no, sa mga taga-subaybay at nakikinig sa atin ang tungkol sa panahon ng liberasyon. Alam nyo, ang next na magpag-uusapan natin, very interesting. Isa sa gusto kong pag-usapan natin, yung kabayanihan ng mga Aita na lumaban sa mga Hapon noong panahon ng digmaan sa Pilipinas. Dahil ito may sinend sa akin si Ma'am Jesusa na pinanood ko sa YouTube ang tungkol sa kabayanihan ng ating... Okay. Yes, sir. Jesusa? Yes, yung tungkol sa kabayanihan ng mga Aita, kung minsan yan ang hindi natin nabibigyan ng pansin. Alam mo ba, sa panahon ng pananakop ng mga Hapon sa Tarlac ay may isang grupo ng Aitas na nabuo sa bayan ng Bamban. At ito ang Aitas Squadron 30 at kilala bilang the Bruce Guerrilla Unit in Tarlac. Ito ay tinatawag ni Captain Alfred Bruce na may 100 katutubong miyembro. Ang nag-indak sa mga Aitas sa kagubatan at kabundukan ng Bamban ay si Lieutenant Cloud A. Thorpe, isang American at Giuseppe Guerrilla, kasama ang isang Pilipino na si Lieutenant Pedro Margarito. Sila ang nag-organisa at ginawang mga patrol ang Aitas sa kabundukan. So noong una, patrol, ganon lang ang role nila. So kaya binansagan silang Negrito Mountain Patrol para proteksyonan ang mga Amerikano. Doon bumalik si Alfred Bruce noong November 14, 1944, kung saan siya na ang namuno sa mga gerilya o Giuseppe Guerrilla sa Tarlac, ay binigyan niya na ang pangalan ng mga katutubo mula sa dating Negrito Mountain Patrol, ginawa na itong Squadron 30 o the Bruce Guerrilla Unit in Tarlac. Sila ay nakipaglaban sa Mataba, Bamban, Kalangitan, Capas Bamban border bago bumagsak ang Bataan sa kamay ng mga Hapon noong April 1942. Sila pinalakas nila yung kondisyon ng mga lupa, sinakop ang mga tunnel na ginawa ng mga Hapon sa tulong ng mga Aitas. Hindi matatawaran ang katapangan ng kontribusyon ng ating mga Aitas o mga bayaning Aitas sa pagtatapos at pananakop ng Hapon sa ating bansa. So very proud naman ako dahil dito ako sa baba nagtuturo nung sa Philippine History pa, nakakalkal namin ang tungkol dito sa Bruce Guerrilla. Then, nagpunta kami sa museo ng Bamban at nandiyan ang mga dokumento, pati mga pangalan, mga picture na 100 katutubo na kasapi ng Bruce Guerrilla Unit in Tarlac. Nakamute. Sir Harold, nakamute. Okay, yes ma'am, thank you. So,
nung sinend nyo sa akin, ma'am, yung link sa YouTube, ma'am, tungkol dito, sobrang na-amaze ako sa naging contribution ng mga AITA. So, may nais kang dagdag, Sir Jomel, sa pagsasalaysay mula sa mga AITA. Napaka-detalyado na nung nabanggit ni Madam Jesusa patungkol sa role na ginampanan ng mga AITAs, no, sa ikalawang specifically sa Tarlac. Katulad nga ng sabi kanina ni Madam Jesusa, sa una ay nagsilbi lamang na proteksyon ng mga Amerikano, ng pinagsamang pwersa ng mga Amerikano at mga Pilipino ang mga AITA. Ngunit nang lumaon, ay nakisama na rin sila ng tuwiran sa digmaan. May mga ilang pagkakataon na talagang naipakita nila yung galing nila sa digmaan, lalo na talagang kabisado nila yung lugar kung saan maaring lumusog ang mga pwersang Hapon o Hapones. So, maraming mga AITA ang tinorture sa panahon ito, sinaktan, tinakot, tinutukan ng bayoneta, subalit hindi sila nagpatinag sa mga Hapon. Dahil sa pagmamalupit ng mga Hapon sa mga AITA, natuto silang mag-strategize, kumbaga, Sir Harold. Alam mo ba, may sinasabi na isang pagkakataon kung saan ang mga AITA ay nagluto ng isang pagkain na tinatawag na kalut, na nakalalason kapag hindi maayos ang pagkaluto. Nang dumating daw ang mga Hapon, ay nagkunwari ang mga AITAs na kumakain at kinuha at kinain nila ito, kinuha at kinain na ito ng mga Hapones hanggang sa sila ay malason syempre at mamatay. So, ayon sa tala, mayroong 50 o 50 na namatay na Hapon dahil sa pagkalason mula sa pagkain na yan. Mahalaga ang naging papel ng mga AITAs sa ikalawang digmaang pandaigdig at naisalaysay naman yan ni Ma'am Jesusa kanina. No? Kaya tayo sa mga AITAs sa nagawa nilang kabayanihan para sa ating lalawigan at syempre sa bayang ating minamahal. Okay, so thank you Sir Jomel and Sir Ma'am Jesusa, no? Sa ating mga taga-subaybay at nakikinig, kung gusto niyo po o nais niyo mapanood ang mga AITA na lumaban sa mga Hapon noong panahon ng digmaan sa Pilipinas at ang Brigada AITA Squadron 30. So, nasa slide po, ang link po, pwedeng screenshot ito at panoorin nyo kung gaano lumaban at nagpakita ng kabayanihan ang mga AITA. So, para sa huling lang po, ano ang ating matututunan sa digmaan, Sir Jomel and Ma'am Jesusa? May nananalo ba sa digmaan? Unahin natin si Ma'am Jesusa. Alam nyo, Sir Harold and Sir Jomel, talagang kahit saan tayo magbabasa, palaging may talo, no? So, sa isang digmaan, kahit sabihin pa na may nagwagi sa labanan, may pagbabago man sa pamahalaan, at pagsilang ng malayang nasyon, mas marami pa rin ang talo at hindi magandang epekto nito. Maraming bilang ang namatay, maraming bansa ang naapektuhan, maraming nasirang ari-arian, natigil yung pagsulong ng ekonomiya ang pandaigdig, kakulangan ng pagkain, kawalan ng trabaho. So ating pakatandaan, ano man ang maging pagsubok sa buhay, sabi nga, suriin at pag-aralan, mag-isip ng positibong opsyon para sa bandang huli ay wala tayong pagsisisihan. Okay, thank you, Ma'am. At Sir Jomel? Siguro kaunti na lang may dadagdag ko, Sir Harold, kasi napakaganda ng sinabi ni Ma'am Jesusa patungkol sa iyong katanungan. Siguro yung sa matututunan na lamang sa mga nangyaring digmaang ito, yung ikalawang digmaang pandaigdig. At ito, para sa akin, ito yung matuto tayo dapat sa kabayanihan ng mga Pilipinong nakipaglaban para sa ating kalayaan sa panahon na yan. Sabi nga nila, we rise above our circumstances. So napakalaking suliranin ang kinaharap ng mga Tarlakenyo sa panahon na yan, ngunit hindi ito naging hadlang upang sila ay sumikat, no, sa pagsubok na yan at maipakita ang kanilang kabayanihan. Okay, so maraming salamat Sir Jomel and Ma'am Jesusa. No, saludo ko sa inyong dalawa, no, na kayong nakasama ko sa ating segment. No, napakagaling talaga ni Ma'am Jesusa at Sir Jomel. Nakakatuwang isipin, no, napakabunga ang ating at nag-uumapaw ang ating natutuhan ngayon patungkol sa pagsakop ng mga Hapones at sa panahon ng liberasyon. May mga gusto kayong pasalamatan, Sir Jomel at Ma'am Jesusa, bago tayo mag-end po sa ating episode? Maraming salamat sa ibinigay na pagkakataon sa atin, Sir Harold, ng Project Shine, TarlakHenyo. Siyempre, pasasalamatan ko ang ating supervisor or EPS, Sir Lamberto Gamurot. Siyempre, dahil sa pagkakataong ito,
Sabi nga, lalong yumayabong ang aming kaalaman upang magsaliksik, upang maging punong-puno at hitik na hitik ang bawat episode ng Kasalo sa radyo. Yes, thank you, Ma'am Susa. Sir Jomel? Ang pasasalamatan ko naman, Sir Harold, ay ang higit lalo na yung mga kabataang nanonood ngayon sapagkat ipinapakita lamang nila na sila ay may pagmamahal sa pag-aaral ng kasaysayang lokal. Sana magpatuloy yan, Sir Harold, di ba? Dahil ang ating episode ay hanggang sa susunod pang taon. At sana ay masundan pa ng iba pang mga episodes pagkatapos ng isang taon na ating isang taon ng kanilang pagsubaybay sa proyekto. Okay. Thank you, Sir Jomel and Ma'am Jesusa. Yes, so maraming sir. salamat po sa ating dalawang panelists na napakagaling talaga. Saludo ko sa inyo, Ma'am. Jesusa, ang ating Head Teacher 3 ng AP Department sa San Roque National High School at ang ating Master Teacher 2 sa Senior High School mula sa San Felipe High School. At of course, nagpasalamat sila. Gusto ko na magpasalamat sa nag-accommodate sa akin dito sa San Jose kay Dr. Cheryl Asuncion dahil wala akong signal sa school kasi kakatapos ng aming SPM evaluation. Sir Harold, idagdag ko lang, pasalamatan ko rin yung mga co-teacher ko na San Roque National High School. Kasi talaga nga tinulungan din naman ako, gano'n din si Sir Andrew Manabat para yung mga link tungkol sa Kasalo, tungkol sa ITAS ng Bamban. So yung mga estudyante namin ngayon, alam ko nakatutok sila. Maraming salamat Sir Harold, Sir Jomel, Sir, sa lahat po ng taga-subaybay natin. Yes, thank you po. So muli po, ako ang inyong segment host, Mr. Harold Gidiam, ang teacher in charge ng Araling Panlipunan Department ng Mapabanaban National High School at President ng Dazzle at Kasalo Enthusiast na nagsasabing ang pag-aaral ng kasaysayang lokal ay daan sa pagtunawa ng nakaraan at pinagmulan. Ito rin ang daan upang ganap na maunawaan ang pambansang kasaysayan na siyang daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Maraming salamat po! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV